Mga idol, welcome back sa ating vlog. So, ngayon mag-unbox tayo ng ng local recipe seat cover anti-PUSA. Nabili ko pala ito sa Shopee. 743 pesos. Free shipping. So, iwan ko na lang sa description para mag-lock siya. Kasi dahil sa sa seat cover, syempre medyo kakapal yung gilid ng ng upuan mo. So kailangan mo siyang i-press para malak siya ng husto. Huwag nyong tangkay na planchain para maalis yung mga lukot. Hayaan nyo lang na maalis yung mga lukot. Kasi maalis din yan kapag araw-araw yung ginagamit. Kapag inupuan nyo na. Yan napakagandang tingnan. So meron pang lukot dyan. Pero ngayon, 3 araw ko na siyang gamit. Ngayon ko lang po kasi in-edit tong video. 3 araw ko na siyang in-edit. 3 araw ko na siyang ginagamit. At okay naman, di naman siya madulas, so maporma sa inyong motor, dagdag pogi, tsaka may grip naman siya. Ayan yung kanyang itsura. So mag-iwan din ako ng picture para mas makita nyo. Ayan, pagandang tignan, diba? Local recipe. Sa iba mga idols nasa 1K yan. So sa shop na to na ilalagay sa description, mas okay siya, mas mura. So try natin sakyan. Yan, diba? Kita pa rin yung labels sa bandang likod. Ayos na ayos. Pogi.